aking channel, sa Field and Kitchen channel. Today ay mag-unboxing naman tayo. Yes! Buksan natin. Samahan niyo akong buksan itong aking first InstantPot. InstantPot Duo Crips Plus Air Fryer. Matagal ko na talagang wish to. Kaya lang dati, madami naman akong oras dito sa bahay. Kaya okay lang, magluto ako sa pot at sa oven. Pero ngayon na, bumalik na ulit ako sa school. Busy. Monday to Friday. Kasi I'm studying caregiving. Yeah, Monday to Friday ang school ko from 8 to 2. Kalimitan up to 3 p.m. kami. Kaya super busy na. And you know, Danish yung language. Kaya double yung oras na ginagamit ko para, you know, para maintindihan ko yung module namin. Pero kaya pa naman. Kaya, yan. Bumili na ako nitong InstantPot kasi nakikita ko siya sa mga YouTube videos and parang ang dali-dali niya lang gamitin. Kaya I'm so excited na buksan to kasama kayo and try natin later. Kasi mamaya may gymnastics si Olivia, so hapon na kami uwi and si Mike nasa work. 2 weeks pa yung uwi niya. Kaya super busy si Mami. Kaya I hope makatulog tong InstantPot sa busy schedule ko. Yes, taka! Yan. It's nice na nakalagay dito sa karton niya yung mga accessories. Yes. May pressure cooking lid, may inner pot, air fryer lid, yung pinaka-base niya, cooker base. And then may accessories din na included, yung dehydrating tray, multi-level air fryer basket base, protective pad, multi-purpose rack. Kita niyo ba? And then, my starter guide. And then yung maintenance and warranty. Tara! Buksan na natin! Yan. Wala akong pasok today, kaya naisip ko, okay, today ko na lang i-unbox to. Yes! Ito po yung manual. Grabe yung kapal. Maybe basahin ko muna siya bago ko i-try itong InstantPot para hindi man ako mapaso or masunod ko yung recommendation nila. Okay. Okay. Ito yung pang sa rice cooker. Saksakan. And then this one, I think this is the base. Protective pad and storage cover. This one. Okay. Ito yung pinaka. Oops. Because. And. Laki naman ng plastic. This one. Nakailit natin. Another saksakan. Ano ba yung tatlo? Oopsie. Grabe ang bigat niya. Ang laki niya. And this one, I think, ito yung lid ng pang air fryer. Yes, ito nga. See? It's big. And a little bit heavy. Then, ito na yung pinaka-base. Laki. Oh my God. This is 8-liter InstantPot. Okay. This is the lid. Ito yung pinaka-regular lid niya. Okay siya. Hindi siya ganun kabigat compared dun sa air fryer lid. Okay. Just warning.
Ito yung pinaka base, I think. Okay, oh. Tataggal siya. Then, ito na ata yung pinaka parang lutuan. Then, this one, pinaka kaserola. Then, may paper again, remember. And then, wala na. Yan na. And then, ito na yung pinaka. Kita nyo. Ay, medyo mabigat siya. Grabe. And before natin itong gamitin, important na, i-read muna natin itong warning. Like, yes. And what it says now? As you can see, it says off. And then, may nabasa ko, may condensation dito. Dito po, condensation container. And nakita ko may take pa siya, kaya I need to take it. So, yes. And then, ilagay ko na itong pad. Wala nga sa loob. Ito lang yung pinaka-base niya. And then, itong pad. And then, ang nakalagay dito sa instruction ay add 3 cups of water to the inner pot. So, 3 cups of water to. Lagay ko. And now, using the pressure cooker lid, close na natin siya. May arrow dito. Kung makita nyo, may arrow siya dito. And may arrow din dito. Nakalagay dito, close and then open. Then, lagay lang natin. Tatama ba? Ano ba yan? Oh my god. And then, i-close. Wow! See, you can hear? I open again. I put the lid. And close. Okay, close na siya. And then, nakalagay sa instruction, kailangan natin, ito dito siya, page 16, initial test run. Then, sabi dito, kapag kinlose ko na tong lid, automatic na naka-sealing position yung pag-pressure. Pakita ko. Ito yung ibig ko sabihin. Teka. Lapit na ako. Para makita nyo. Ayan, ito yun, di ba? Try ko lang i-open, ha. Son. Wala naman. Okay. Oh my god, ang dami instruction. And then, sabi dito, i-press ko itong maliit na dito para mag-pressure siya. So, press ko na siya. Yeah, press na. Pakita ko sa inyo. Yan, diba? Ulitin ko. Nakalagay kasi dito para mag-work yung pressure nitong machine. I-press mo lang siya. Quickly press. Then, tada! And then, ilapit ko na konti. Nakalagay dito, i-click ko daw yung pressure cook. This one. And then, use the plus and minus keys to adjust cooking time to 5 minutes. 5 minutes lang. Oh! What happened? This one? No. Just, oh, okay. Then, 5 minutes. Okay, and make sure that, yeah, okay. And then press start. The display indicates on and the cooker begins preheating. White off. Oh my god. Ang bilis naman niya magbago. And then start.
ganyan, gaganon. Nag-i-steam, natakot ako. Kaya i-change ko na yung venting bulb. Nirelease ko na siya, and then, let's see what will happen next. Nakalagay na dito 5 minutes. Maghintay muna ako bago buksan yung lid. Natatakot ako. Baka sobrang init. Hintayin ko muna. Habang naghihintay ako, nag-drive ako papunta sa COVID-19 test, and I can see na bumaba na yung metal bulb na. Can you see this one? Mababa na siya. So, pwede na natin buksan ang ating InstantPot. Ay, sorry. Mag-gloves ako for sure. Diyan. Okay, na siya. And then, discard ko na lang tong tubig. Yes. Okay. Gumagana. And then, cancel na lang nyo para mag-off ulit yung InstantPot. And then ito, i-discard ko na lang. Gamit ako ng gloves kasi mainit. So, yay! Successful ang ating instant test. Kaya, yes. Later, itatry ko siya gumamamos kina arroz caldo or munggo. So, see you!